Hello, ayan no, good afternoon and welcome to my vlog. Welcome to RCL TV. Ayan no, ang mami ng bayan. O, kumusta man mo ang atong mga mads, atong mga moms na no? So live ta karon sa Teneneng. Live ta sa Welborn Beach Resort sa Pantukan no. So karong hapon na aming kanang natawag na training dinhi and seminar. So while wala pa nag-start, mag-vlog sa ta. So balik ko unyang taod-taod kaya atong ipakita ang ilahang dagat, ang ilang mga facility, ang ilahang venue. Kay kuan kayo affordable kayo siya nga beach. So balik ta unyang taod. So, libot no. Ato ang libuton ang sumunay lahang mga cottages. Yan.